Hey guys, welcome sa aking garahe. Kumusta kayo ngayon sa panahon ng quarantine? Sa episode na ito, tayo ay mag-brake fluid flush o yung tinatawag na bleeding ng brake fluid. Yan. Hindi ito ang ating i-brake bleed, yung ating i-flush, hindi ito yung accent, kundi yung Montero Sport. Yan yung ating papalitan ng brake fluid. Ngayon, napaka-importante guys, na palitan ninyo yung brake fluid ng inyong mga sasakyan kapag umabot na ito sa tamang takdang panahon. Ngayon, kung di nyo alam kung kailan nyo dapat palitan yung brake fluid, titignan ninyo yung inyong service manual o yung owner's manual ninyo. Kadalasan, pinapalitan yan 3 to 5 years, Yan. Tsaka kung anong klaseng brake fluid, nasa manual nyo rin yan. So guys, kung first time nyo dito sa aking channel, subscribe kayo para marami pa kayong mapanood ng mga bagong videos ko na DIY maintenance para sa inyong mga sasakyan. So, paano ba mag-bleed ng brake fluid? Tara, gawin natin. Yun. Grabe. Muna di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga... Okay guys, nandito tayo ngayon sa engine bay ng aking Montero Sports. So ang ating i-brake bleed ay ang Montero Sports na ito kasi ito ay 5 taon na, Halos mag-6 na taon na itong sasakyan na ito pero hindi pa napapalitan yung brake fluid niya. So kailangan na talaga siyang palitan. Makikita ninyo na ito yung reservoir niya, Makita nyo na medyo maitim na yung brake fluid niya. So kailangan na talaga siyang palitan. So kahit anong model ng inyong sasakyan, petrol man yan, gas o diesel, pare-parehas lang ng paraan ng bleeding ng brake, ng brake fluid. Pare-parehas lang yan. Tsaka simple lang naman yung mga tools na gagamitin natin. At syempre, lahat tayo, lahat ng paraan ng pagbe-brake bleed ay nagsisimula dito sa brake master cylinder, Yan, dito sa reservoir. Yan. Ito muna yung ating tatanggalin, yung brake fluid na nasa reservoir, Pero bago nyo buksan iyan, kailangan malinis yan, Kailangan punasan nyo muna yan. Kasi ayaw nyong mapasukan ng mga dumi yan, yung loob ng reservoir, At kung makikita nyo, itong engine bay ko, napakadumi, Dahil na rin sa nakastock lang sa bahay, hindi tumatakbo Kaya naaalikabukan, Yan. Isa pang tatandaan ninyo kapag mag-bleed kayo ng brake, yung mismong brake fluid ay hygroscopic, Ibig sabihin ng hygroscopic, masama sa metal yon kasi makukorrode yung metal, Ang tawag doon metal corrosion. At masama rin yun sa paint ng inyong sasakyan. Sisirain niya yung paint ng sasakyan ninyo. Kaya maganda kapag mag-sisip-sip kayo ng brake fluid dito sa reservoir, takpan ninyo, Yan, tulad ng gagawin ko. Yan. Yan, tatakpan ninyo. Yan. Tapos, gagamit kayo ng turkey baster. Yan, para pag sip-sip. At meron din tayong lalagyan. Yan. Ngayon, yung brake fluid sa katagalan, kasi dahil hygroscopic siya, ang isang katangian kasi ng hygroscopic brake fluid ay sumisip-sip siya, nag-absorb siya ng water. Yan. Kaya kung hindi nyo talaga papalitan yung brake fluid niyo, mahihirapan yung braking system niyo kasi mas dadami yung tubig dito sa braking system niyo. At kapag nangyari yun, kasi mataas ang madaling mag-init itong braking system natin. At alam naman natin na yung tubig ay mas madaling kumulo kaysa sa brake fluid. At kapag kumulo yan, nagkakaroon ng compression dito sa loob ng braking system ninyo. At doon nangyayari yung parang walang epekto yung pagtapak nyo sa brake pedal. Yan. Nagfi-fail yung brake. Yan. Kasi maraming tubig doon sa system. Kaya napaka-importante din talaga na matanggal ninyo o mapalitan ninyo yung brake fluid ng inyong mga sasakyan. Sabi ko nga kanina, kung hindi nyo alam
kung kailan dapat palitan ng brake fluid, tingnan nyo yung inyong owner's manual, nandoon yun. Pero kadalasan 2-3 years pwede nang palitan yan, at madali lang. So ang ituturo ko sa inyo ngayon ay yung dalawang step. Meron kasing dalawang paraan ng pag-bleed ng brake fluid. Yung unang paraan, yung one-man bleeding system, yung mag-isa ka lang. Yan, tuturo ko sa inyo yan. At yung two-man brake fluid bleeding, yung dalawang tao naman. Yan. So ituturo ko sa inyo yan, yung dalawang paraan ng pag-bleed ng brake fluid. So para simulan, buksan nyo lang itong reservoir nyo, siguraduhin nyo na malinis, buksan nyo lang siya. Yan. Tapos ihanda nyo itong turkey baster nyo tsaka yung lalagyan nyo. Sipsipin lang natin, So, yan yung nakuha natin, madumi na siya. Kasi ang brake fluid ay clear. Yan. Ito, maitim. Yan. So, pakita ko sa inyo yung reservoir, Wait lang. Yan. So, makita nyo na meron pang mga fluid, Huwag nyo naman tutuyuin yan. Kasi masisira yung brake master cylinder ninyo. Yan. Kapag sinipsip niyo, palitan nyo na ng bago, Yan. Okay, para ma-bleed natin yung mga titirang mga fluid na nasa brake line natin, sa mga gulong, dito sa mga calipers ng gulong natin, kailangan nyo muna lagyan ng bagong brake fluid yan. Ayaw nating matuyo yan, So, ito yung brake fluid natin, Prestone, DOT 3 yan, Merong DOT 4 niya, pwede rin yun, pero DOT 3 ang kadalasang ginagamit. Para ipakita sa inyo kung gaano ka klinaw yung bago, sip-sip tayo, Wait lang. Yan, ito yung malinaw, di ba? Yan yung brake fluid, malinaw siya. Di ba? Yung kanina nakuha natin, sobrang itim na. Sobrang itim na niya. So, lagyan lang natin bago tayo mag-brake bleed. Mag-bleed ng brake sa ilalim. Yan. Sumobra. Yan. So, takpan nyo lang, Yan. Ngayon, punta na tayo sa ilalim. Kapag magbe-brake bleed kayo sa ilalim, kailangan check nyo rin itong reservoir niya kung may laman pa. Kung wala na, kailangan lagyan. Okay? So, punta tayo sa mga gulong natin ngayon.
Okay guys, paano ba mag-bleed ng brakes? Baka yun yung tanong ninyo. Well, napapalitan yung fluid ng brake sa pamamagitan ng pag-open ng brake valve na matatagpuan naman sa mga likuran ng brake calipers ng inyong sasakyan. So for instance, dito sa Montero na ito, ang mga gulong na ito ay disc brake, no? Wala siyang drum brake. So yung brake valve matatagpuan sa likuran ng brake calipers, no? Kung drum brake ang braking system ng inyong sasakyan, nandun lang yan sa likod ng drum brake yung brake valve. Parehas lang yun ng sistema. Parehas lang ng paraan ng pag-bleed ng brakes, no? So, nasa inyo yun kung gusto nyong tanggalin yung gulong, no? Pwede naman ninyong tanggalin yung gulong at pwede rin namang hindi, no? Pero sa kaso natin, sa ipapakita ko sa inyo, hindi tayo magtatanggal ng gulong. Iilalim lang tayo. Iilalim lang tayo. Yan, papakita ko sa inyo kung saan banda yung brake valve. Pero kung ang gamit ninyo ay sedan, yung mabababa, lowered, nasa inyo yun kung gusto nyong tanggalin yung gulong. Yan. Pero basically, hindi nyo na kailangan tanggalin yung gulong. Yan. Ngayon, kapag mag-bleed kayo ng brakes, meron ding rule na ang dapat unahin ay ang pinakamalayo dun sa brake master cylinder. Yung brake master cylinder, yung kanina na tinanggalan natin ng brake fluid, yung sa may reservoir, yun yung brake master cylinder. So, ang rules, mas maganda na unahin yung pinakamalayong brake mula dun sa brake master cylinder. So, ang pinakamalayo ay itong rear right wheel. No? So, doon nating tatanggalan ng brake fluid itong left rear wheel. No? Yan. Pagkatapos nun, yung passenger right wheel, ang susunod ng pinakahuli, yun namang left front wheel. Yan. So, unahin natin itong right rear wheel. Yan, nabubulol tuloy ako. Ngayon, meron mga mekaniko nagsasabi na pwede naman unahin kahit anong gulong basta mapalitan yung brake fluid. Well, nasa inyo yun kung gagayahin nyo yun. Pero ang rules, yung pinakamalayo ang una mula sa brake master cylinder, yun ang unahin yung i-bleed. Yan. So, meron ding dalawang types o dalawang paraan kung paano mag-bleed ng braking system. Yung una, yung one-man bleeding. No? Ibig sabihin, mag-isa ka lang. Yung pangalawa naman, yung two-man brake bleeding system. No? Yan. So, ang gagawin natin, yung dalawang paraan na yun, tuturo ko sa inyo para malaman ninyo kung paano mag-bleed ng brake ng kayo lang at paano mag-bleed ng brakes nang meron kayong kasama. Okay? So, unahin natin itong right rear wheel. Alright, bago natin i-bleed ang braking system natin, bago natin palitan yung fluid, ano ba mga kailangan natin? So, nakita nyo na yung kanina, ginamit natin itong boteng ito. Ito yung lumang fluid, maitim na, di ba? Makita nyo, maitim. Yan. Pero this time, makita nyo na mayroong pipe sa loob, no? Hose. Yan. Meron akong gagawing separate video kung paano gumawa ng ganitong bote, no? Ang tawag dyan ay one-man bleeding bottle. Yan. Kasi may mabibili kayong ganyan sa online shops, no? 200 to 250, 300 pesos yan. Pero pwede nyo naman gawin out of scraps na mga materials katulad nito, no? Yan. So ito ay itong hose na ito ay direktang kakabit natin sa brake valve. So makikita nyo yan mamaya. So kailangan din natin syempre itong brake fluid .3, no? Yan yung mga requirements sa maraming sasakyan. Pero .4 pwede rin. Pero commonly, ang ginagamit ng mga mekaniko ay .3. So kahit anong brand, kahit hindi Prestone, ano? Hindi man tayo nagpo-promote ng Prestone, nagkataon lang yan yung nabili ko. Pero kadalasan, maraming brake fluid sa gasoline station, sa mga favorite nyong auto shops. At lastly, meron tayong ganito. 8mm na wrench, pangbukas ng valve. Yan. So, meron din kanina tayong ginamit na turkey baster, no? Ito, yung ginamit natin kanina. Yan. So, lalagay ko yung mga links niyan sa description para alam niyo kung saan kayo makakabili. Okay? So, turo ko sa inyo kung ano yung itsura ng brake valve. Okay guys, nandito na tayo sa ilalim. Nandito tayo sa right rear wheel, no? Kanang gulong sa likod. Yan. So, sabi ko nga kanina,
yung pinakamalayong gulong sa brake master cylinder ang uunahin natin. So ito yun. Ito yung brake caliper, no? Sa inyo yun kung tatanggalin nyo yung gulong o hindi. Pero mas maganda, huwag nyo nang tanggalin. Milalim na lang kayo, no? Yan. So ito yung brake line. Yan. Ito nyo yan. Yung hose na yan. Diyan dumadaloy yung brake fluid. Yan, nagsusupply dito sa caliper para magkaroon ng brake yung ating gulong. At ito yung brake valve. Yan. Yan yung i-bleed natin. Yan. Tanggalin ko tong rubber, ano? May takip kasi yan. Yan. Okay. So yung hose natin ay ikakabit natin dyan. Wait lang. Yan. So, makakabit na siya, di ba? So, ang gagawin natin, i-open natin itong valve na ito. So, sa 2-man bleeding, pag in-open ito, no, lalabas yung brake fluid dyan. Tapos, yung isang tao ay tatapak dun sa bleed, sa braking pedal, no? Sa brake pedal, tatapakan niya. Okay, di-try natin, ano? So, kailangan natin ng 8mm wrench. So, i-open natin. So, open muna natin guys, no? Clockwise lang, open. So nakita nyo ngayon yung lumalabas na yung fluid. Sige, tapakan mo nga. Huwag mong bibitawan ha, dali lang. Sige, bitaw. Bitaw na. O, tapak ulit. Dali. Bitaw. Tapak ulit. Bitaw. Bitaw na. Tapak. Bitaw. Tapak ulit. Bitaw. Tapak ulit. Bitaw. Yan. So guys, pagka ganyan, kailangan tingnan nyo yung reservoir, no? Baka natuyo na. Tingnan natin muna.
Tignan muna natin kung natuyo. Yan, meron pa naman siya, no? So, lagi nyong i-check siya kapag ka nagbe-bleed kayo. So, tuloy lang natin. Okay, tapak! Okay. Okay na yun guys, no? Malinis na yung lumalabas dun sa brake valve. So, kubit lang natin yung goma. Yan. Nasan lang natin. Okay. So tignan natin yung yung reservoir, baka tuyo na. Tingnan natin. Yan, natuyo na, ala na, no. Yan. Pero meron pa naman. So dagdagan natin bago natin i-bleed yung isang gulong. Yung left rear. Yan. Okay, so bleed naman natin yung left rear wheel. Nandito ngayon tayo sa left rear wheel sa likurang gulong, no, kaliwa, no. So ito yung brake valve. Tanggalin natin yung plastic. Yan. Bit natin yung hose. So 2-man bleeding pa rin tayo dito sa likod, no? Okay. So counterclockwise. Okay.
Ayos. So sa harap naman tayo. Sige, tignan muna natin itong reservoir kung natuyo na siya. Bawasan nga siya, no? Dagdagan lang natin bago natin i-bleed yung dalawa pang gulong sa harap. Dagdagan pa natin. Yan. So, huwag niyong kakalimutan na tignan yung reservoir, no? Huwag kayong magbi-bleed hanggat pag walang fluid dito sa reservoir. Okay? So guys, nandito na tayo sa front passenger wheel, ano? Sa right front wheel. Yan. So, nasa pangatlong gulong na tayo. Ito yung caliper. Kita nyo? Tapos ito yung brake line. Ito yung brake valve natin o yung tinatawag na bleeder valve, no? So katulad ng ginawa natin kanina, tanggalin natin itong rubber na ito. Yan. So ang gagawin naman natin ngayon ay yung one person method, no? Yung hindi na natin kailangan ng isa pang assistant, no? Yung kanina ang ginawa natin yung two person bleeding method ng brake, no? Pero ngayon yung one person method na lang. So, kailangan nating palitan yung ating hose kasi ang bleeder valve na ito ay medyo maliit. Yan. So, ang gagawin lang natin, susuksok lang natin ito. Yan. Tapos makita ninyo. Yan. Dapat yung hose all the way dun sa yan, nakalubog doon sa fluid, no? Para hindi papasok yung air sa ating brake system. Yan. Kapag ka one person method, mas mabilis ito, no? Kasi tatapak ka lang doon sa sa brake, wala ka ng assistant. Yan, basta mahalaga nakalubog yung hose doon sa fluid para hindi papasok yung air sa system. Okay? So, ang gagawin natin ay i-open na natin tong bleeder valve, tapos tapakan natin yung brake. Yan. So, open na, ano? So, tapakan natin yung brake. Okay, so tapos na. Marami na tayong nakuha. Close na natin to, ano.
Meron tayong nakuha. Okay guys, nandito na tayo sa driver's side wheel, ano. Ito na yung pinakahuli. Ayan. So, ganun pa rin ang procedure. Tanggalin natin itong rubber na ito nakalagay sa valve. Yan. Okay. Tapos, kabit natin itong hose. Slide natin na maigi. Yan, kaya dapat nakalubog siya yung hose dito. Tunog tong bote natin, no? Yan, kita nyo, dapat nakalubog yung hose dito sa fluid, no? Para hindi pumasok yung air. Okay? Tapos i-open lang natin ito gamit ang wrench. Tapos tapakan na natin yung brake pedal. Nga pala, nakalimutan ko ipakita sa inyo na dinagdagan ko na yung fluid dun sa brake master cylinder, no? Huwag niyo yung hayaan na matuyo yun, no? Lagi niyo siyang lalagyan. Okay? Yan. Okay, tapakan natin yung brake pedal. Okay. Close na natin itong valve. Kita nyo, walang air dito sa hose. Close na natin siya. Okay. Okay. Sabi ko na ito, clear na, no? Clear na yung lumalabas. Ibig sabihin niya na yung bagong fluid. Alright. Balikan natin yung brake master cylinder. Tara. So, tignan natin itong reservoir natin. Yan. So, obviously, puro mga bagong fluid na yung nasa system natin, ano. So successful yung ating flush, brake fluid flush or bleeding, ano. Ayan. So ang gagawin natin, lalagyan na lang natin yan ng bago. Ayan. So ito yung nagamit natin, ano. Halos maubos itong 900 ml na Prestone .3 brake fluid. Pero meron pa siyang laman. Ayan. So ito kasi 1.5 liter to, itong boteng ito. Ayan. Okay. So ito yung na-bleed natin sa system. So makita nyo, maitim, ano, madumi siya. So ganun lang guys, no, mag-bleed ng brake system, ano. Okay guys, kung nagustuhan ninyo ang video na ito, natulungan kayo, natuto kayo, paki-hit naman yung like button. At
consider subscribing na rin sa aking channel. Maraming salamat sa panonood ninyo. Sa ulitin!